Gandang hapon, off to Quiapo, Manila guys, para mag-deliver ng product. Mag-display na rin kung allowed kami mag-display. So, ayun, grand opening niya is on July 28, pero nag-ano na rin ata sila, nag-accept na ng mga buyer. So yun, malapit siya sa mga school ng San Sebastian. Ano ba yun? Basta malapit sa UBET. So di ba madaming doon, school. So yan guys, doon nyo na makikita yung yung ibang product ng RMK, lalo na yung famous namin deodorant. So see you doon. Kasi dati magutom na ako. Di pa ako nagta-lunch. Anyway, mamaya na lang. Baka mag-lunch na mag-dinner na din kami sa sa SM Manila. Hindi ko alam kung saan kami mapadpad after ng deliver. Kain tayo guys, McDo. Ito pinakamalapit doon sa sa tawid lang. Andun yung yung trend zone niya. Trend zone niya. Ayun. Gutom na ako eh. Tapos meron doon ito yung Butcheron. Regular talaga. Butcheron na yun. Ito yung nahanap namin sa saan nga natin nabili ito dali? Cash and carry. 150 siya dyan, pero yung sa cash and carry madami 200 lang. Carabels lang, masarap naman eh. Hindi, bumili kami nito para lang makakuha kami ng suka. Kain tayo. Hingi ka ulit. Silang binigay. We're here sa SM Manila. Bili ng vape si Daddy. Papalitan niya na ng Hindi siya top pin. Ang vape niya. Lalagyan. Ito sa rin na lang ito. Lalagyan na lang ng konti. Masa na yung cute na pink na wala? May cute dito kanina eh. Wala. Ay, ayun o. Ang cute o. Pati nga kuya ulit ng pink. Ang cute o. Tingnan nyo. Bagong technology. Pang ano lang. Gusto mo naman. May iba pa kayong colors nito. Ayan ako. Ayun lang. Silver tsaka color. Ang cute. Actually, sir, mas madali ito compare dito. Pero nasa sa inyo mas Benta niya na yung dati niya. Papalit na siya. Ito kami, Ace Hardware. Titingin kami kung may nito, yung handle lang. Kasi nasira na yung pinaka-handle lang. Ha? It's the whole set. Set talaga. The handle, that's out of the question. Sa Pure Gold meron nun eh. Bibili lang tayo. Pure Gold. Pero bibili na ako ng isang dyan, map. Bili ka dyan yung yung pang lang sa ni Maggie. Ha? Yung sponge. Ha, parang sponge. Kasi nga si Maggie nagkakalat eh. Kailangan may pang kami. Although binila ko na siya ng diaper. Kailangan pa namin pang sunod sa kanya kapag nagano siya ng kulay. And then, ito dati Alin ba maganda? Ito kasi malambot. Oh. Malambot. Chances are, Madaling ngat-ngatin lang yan ikonan eh. yeah. Kaya nagano. Hindi yung kanina, yung parang inikot-ikot lang. Asa na yun? Parang ganito na Ayun dito. Yung self-chorbanes na Asa na? Ito. Ito, yan. Tinan mo nga. Enjoy flexible payment on all your home needs at Ace Hardware. Avail of 3 to 6 months interest-free installment. Minimum spend starts at 3,000 pesos. 0% installment for participating credit cards. Terms and conditions apply. Pwede na yan. Magkano yan? Enjoy your shopping. This is Ace Radio. Oh my God! Ba't ang mahal dito? Ace toy. Oh my God! Ay, heavy duty to, tangi. Anong heavy duty? Doon sa mura lang eh. Anak ng patolan. Grabe ha.
Para sa isang anong to. Tingnan nyo. Nakakaloka. Expected ko nasa 100 plus lang yan eh. Diyos mio. Buga dito mag-ano yan. Meron pa yung isa dito yung ano. Yung isang foam. At ito, tingnan mo na lang to. Ito, mas maganda to. Kaso, 150 nga lang yun eh. Ba't ang mahal dito? laos na sa'yo ko. 150 lang yan eh. Ito naman 209. Mabilis din mag-ano yan. Tapos yung may bacteria dito. Madaling maano. Huwag to. Wag, ayoko yan. Ang sakit na lang siya ako. Kaya namin na Saka ito, dehumidifier. Bili na rin ako. Ayaw mo ito. Ayoko yan. Itong mataas ng dehumidifier ang kunin natin. Puno na kasi yung tubig. Puno na yun. Paano tatagay yung tubig? Wala, didispose na yun. Ito na lang. Ito na lang. 99 lang. Or ito, 99 apat. Liliit yan eh. Kaya nga mabilis man eh. Ayun na lang. Puno na nga yung oil. Paret lang. Tara lang. Libre. We're here sa power books. Tama. Boxing. Booksay. Ayun. Bilang ko sila si baby ng ano. Hilig kasi siya sa ano yung mga ganito. Nat Geo, yun ang pinapanood niya. Tapos basta anything na ano sa science. So yun. Para mabasa-basahin niya pag ano free time niya. Ayan. Wow. Why? Nag-leak? Nag-leak? Wala ng battery. Oh? Siya, factory charge. Ah, okay. Okay na to? Tatlo? Tatlo. Oo. Ganda itong drawing. Drawing. Oo nga no, cute din. Ito siya mag-drawing. To draw. Kahit ikaw, matututo ka dyan. Ayun nga no, cute. Hindi ako marunong mag-drawing eh. Kaya nga, kailangan mo. Pwede natin. Para matuto siya. Munta nga yung drawing ni baby. Alam mo. Sige na. Apat. Let's go. Ayan. Yan ang pasalubog namin sa kanya. Books. This is heavy. It's so time. Okay. We're home na guys. Yun, nag-jeep lang kami ni Daddy. Bilis lang naman din yung yung biyahe. It's 10:21 na. Mga isang oras din Kasi na-traffic sa amin sa Bendia as expected naman dyan lagi yung traffic Diyan kasi yung mga bus station din. Ayun, Borlogis na si baby Hindi niya na naabutan yung yung pasalubong namin. Tamaan din kami sa sa McDo para nga pasalubong niya kaso nga ayun, bukas niya na yung makakain na naman. Then yung pasalubong niyang books. Magustuhan niya bukas, sigurado ako. Ayun, and we're gonna say goodnight lang guys kasi we're so tired na. Pinakain ko na rin si Maggie. Binila ko nga pala siya ng yung dog food na in can kasi kapag ganitong oras, madaling araw nagugutom siya, kailangan niyang laging busog, sabi nga ni Doc at madami pinapadede. So yun. Pero daan tayong di ba pupunta pa tayo sa Pasig? Sa True Value. Mas mura din yung mga yung dog food na nasa kan. Ayun. Baka dumaan kami sa pag pumunta kami Pasig sa Shangri-La True Value. Mas mura dun Dalawa lang binili ko ngayon kay Maggie. Pandalawang araw lang. So, baka bukas kasi Sunday. Punta tayo sa inyo? Oo. Nandun yun sila. Ayun, Sunday. Bukas. Ayun yun nga. Good night. See you tomorrow. Napanood nyo na ba yung yung vlog ko kahapon. Grabe nakakaiyak yung part nung ultrasound. Ang sarap ulit-ulitin Kaloka. Ayun, bye! Daldal ko na naman. Good night! Hindi na ako nakapag-vlog kanina sa trend zone niya. Nahiya ako Tsaka na lang pagka close na kami ng mga sales lady doon. Mababait yung mga sales lady doon in fairness naman. So, ayun. Nag-promise din kasi ako sa kanila na
Bigyan ko sila ng mga free product ko. Kasi gusto daw nila matry. Ay, sabi ko, pagbalik ko nila kasi wala akong pang-sample sa kanila. Mga Ilongga. Gusto ko pa naman yung mga accent ng mga Ilongga. Mga ga, diba? Sige na, ga. Mga ganun. Ayun. Daldal ko pa rin talaga. Bye-bye! See you tomorrow. Ayun, yung isa nag-YouTube na agad ng niya. Bago niyang fake. Good night na.